So, you know, one of these ones, dominante, may malas video kata tumalo ko ni Miriam kaya tayo sa puting ano ba nasabi ko ay sama day ko kuma ada itu sama istorya murah mama dulu dia pun bisa gimana? Iya. Ayo sekarang go. Ano? Saya udah sekarang teman nagang tama. Supaya may tayo saya niya sabi mura kanya tuman pero minama mama saya magkano lumitaw walang
bago ka. Wala ka.
Ay, parang sarap.
Masalang trabaho.
Wow! Ay, lumay. Matagay.
Eh? Ito?
Ha? Ay, makumpani. Yan.
Yun na natin.
Pero bulan.
Pero yun. Menalig mo big bag. Ano?
Klaro.
Sabi rin. Yeah, me. Dito, ikaw man na dito ako. Sa ano, ikaw man na
Bro. John John. Kunin ni Bing.
mag-yard.
kaya mga bakit di ka manalig din? Kaya? Paano dyan, Flo? Ano?
Kita.
Go!
Pakita mo. Okay.
Ano lang? Ay, Disney.
Man sa pababa. Wala pa buyo.
Siya, ano na,
out.
doon mga kaya na
May lumayo. Ako, Hoy, ang basta dyan sa Dumila.
Alas 10. Tambay.
Oh my God! Ano?
Ayan pa.
Ayan. Alam ko, ba? Ay. Ito.